Oh. Chicky wing, hot dog and balloon, chicken macaroni, liit na home. With my homies. With my homies. My homies. Hindi ako marunong tayo. Talo ang the boys. Kobe, manalo tayo ng Kobe. O, dali. Sige nga. Ikaw pa naman, Tri. Special pa yan. Oh. Yan. Yan. Oh, ulit. Dali mo niyo, dali. Boss, ako na. Dali. Oh, insert. Lutar na, insert. Oh, yan. Ulit daw. Dire-diretso yan, be. Oh, insert naman yung matanda. Insert na. Ako na.
Ayaw na! Paano na Sige! Tatatatata! Oh! Oh, wala yan. Kindat pa yan. Wala yun. Ay, yung paganon na! Paganon! The way you shine. Take my hand and lead the way. Walking right. Shoot down na naman, shoot down. Set me down. I was passing by. Oh! Baba, parehas, magaling. Baba. Baba, maribay. Baba. Wow, magaling talaga, magaling. Pagod na yan. Dito lang nga ako. Hindi naman natin yung kalaban mo. Talo na to. Ayan. Pagod na. Ano? Si Willie Gatti yata yan. Huh? Huh? Ay, huwag kang gumalaw at tatalo ka. Ikaw naman ay titik. Alright. Alis na yan. Wala ka upuan. Bakit naman lagi sa... Ano? Ba't naman ito sila? Maraming kulang siya. Hindi ko yan tayo. Share sex na rin yan. Oh! Hindi pa nga eh. Hindi pa. Oo nga, hindi pa nga eh. Mga lasing kasi ko ang kasama. Ha? Ha? Kahit ng presyo ng tubig. Kaya mo gawin. Pagpapatalo, kaya ko yan. Oh, wala. Natalo na.
Ayun, matalo na yan. Matalo na to. Ako, sabi ko, maray. Ayun na lang, yun yung
Aray ko yun.